Hi mga Kangiwat! Welcome to my vlog! So today's vlog mga Kangiwat, ang pagtamna natin ngayon is yung ating TV. So ito po siya, na-fix ko na po siya. Actually, nalinisan na din. So before I start this video, panoorin niyo po muna kung paano ko siya ginawa. So ito po siya. Kangiwat, bali ang gagawin na natin ngayon is lalagyan na natin siya ng laman. Gagawin lang natin siya na parang terrarium. Ang kwan lang dito is wala tayong enough na gamit. So ang gagawin lang natin is DIY. So maglalagay lang tayo ng lahat is fern lang ang gagamitin natin, and then meron tayong coconut husk, and then meron din tayong soil. Lalagyan lang natin siya ng laman, and then soon siguro i-hang natin kasi wala tayo talagang drill to hang it. So ngayon pa lang is gagawin lang natin, ilalagay lang natin yung ating mga fern dito sa loob niya. And then kung hindi ka pa nakasubscribe, please don't forget to like, share, subscribe, and click mo na din yung notification bell para ma-notify ka sa lahat ng vlog ko. And before we start, mag-intro muna tayo. Ayan o. So ayan, mag-i-start na tayo mga Kangiwat. So let's go!
tapos na tayo. That's all for today. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng vlog ko. Bye-bye! Seen the sky light up